Good morning mga kabahay and welcome back po dito sa aking YouTube channel. Dito po ngayon sa Pueblo de Oro Townscape Malbar para ipakita ulit ang uh, unit na ino-offer po nila dito sa project na ito. So yan po, nasa harapan natin. By the way, ako nga pala si Chad Ricafort, is estate broker. At nanonood po kayo ngayon aking house tour for Pueblo de Oro uh, Townscape Malbar Residences. So dito po sa project nito na nag offer sila ng mga single attached unit pero may mga single detached din sila depende po sa location ng available na unit kung corner lot ba yan so possible po maging uh, single detached po siya pero kung mga inner lot ayan po uh, may firewall po siya ano single attached po kung tawagin Minimum lot area po is uh, 88 square meter and a floor area of 66 square meter so Itong specific model house kasi na to ay 106. Pero yung minimum lot ay na uh, 88 square meter. Uh, mula po dito sa poste na to, diretso dun po sa firewall na yan. And then, uh, diretso pa rin po hanggang dito. No? So medyo malaki lang po tong harapan, kaya po naging 106. So provision for three bedrooms pala ito, itong papasukin natin kasi ito yung bare nila. Pero meron din po silang complete at meron din silang uh, with balcony. Okay. Provision for 3 bedrooms with 2 toilet and bath. Pwede ka na rin magpark po ng dalawang sasakyan magkasunod. Yung uh, lot area po na 88 square meter mula dito po sa muhon na to, diretso sa mga halaman na yan. So pwede ka magpark talagang dalawang sasakyan kasi 3 meters pa po itong setback na ito sa gilid. So dito po sa likudan, meron pa po kayong 2 uh, meter lang po na setback na hindi po ganyang kalawak. So, mga possible hanggang dito lang po siya. Diretso hanggang doon po sa firewall na yan. Okay. So, sa taas, yung uh, floor area niya medyo mas malaki. Kasi, pansin niyo po, nakausngad po ito. Okay. So, ito yung kanyang mga pansin niyo naman, makakapal yung mga pader niyan. Hollow blocks po ang ginagamit nila. And, uh, mga aluminum sliding window po ang kanilang mga bintana. Yung uh, pintoan po sa harapan ay steel door. By the way, kung interested po pala kayo mag-inquire sa akin through Facebook, pwede pa-contact sa akin Facebook page na Open House by Chad Recafort. So ito yung kanilang uh, ground floor or actual turnover ng kanilang bear. So 'yun. Okay, samin niya. Ang maganda po dito, makinis na po yung kisame niya, yung pader. Makinis na po yan, ano? Pipinturahan mo na lang talaga. Yung mga bintana niya, malalaki din. Okay. So itong kinatatayong po natin, ito po yung kanyang uh, living area. <coughs> yung dining area nila, doon sa dress up po nila, dito nilagay sa uh, area na to. And yung kitchen niya, dito po. Okay. Yung actual turnover, ganyan din po itsura niya. And ito pong ano, uh, toilet and bath dito sa ground floor. Okay. And ito yung kanya shower area. So itong shower area po sa baba, medyo mas hindi uh, naman sa maliit. Tamang-tama lang ang laki. Pero yung uh, toilet and bath po sa second floor, mas malaki po. So, yan po yung mga actual turnover. So, mas maluwag yung sa second floor. Yung maya po makikita po ninyo. So, kaya naman tayo sa second floor. So, yung hard done po niya. Okay. So, yung railings. Okay lang naman. And uh, ito po yung kanyang mga Uh, steps. Kahoy na po no yung actual turnover. May space ka pa rin for storage sa ilalim ng hagdan. So, po tayo sa uh, second floor. sa so, ito naman yung uh, pwedeng magkaroon ng three bedrooms. Okay. So, mataas namin yung kisa niya. Malalaki yung mga biga. May mga poste. Okay. Okay, so marami rin mga bintana. Ano? Yung isang kwarto yata, possible, pwedeng magkaroon ng dalawa. Hangga, isa hanggang dalawa. Yung isang kwarto, parang dito banda, isang bintana lang meron. Pero yung karamihan, dalawa po yung uh, bintana nila. Okay. okay so, may mga makita po natin paano magkakaroon ng tatlong kwarto, no? So, ito naman yung kanyang toilet and bath. So, sinabi ko sa kanyang kanina, mas malaki siya. Ayan, pansin niya naman po, mas maluwag siya. Mas mahaba po siya. Okay? Ayan, yung pintuan po nila, uh, PVC type. So, next, pupunta naman tayo dun sa dress up. <coughs> Or sample na rin po ng kanilang Uh, complete turnover. So, ang maganda po kasi dito sa project na Pueblo de Oro Townscape Malbar, napakalapit lang po nito sa exit po ng Malbar, Star Tollway. So, kung galing ka po dito sa project na to, possible, but ni ka lang po ng mga 45 minutes bago makarating ng uh, Alabang. So, ganyan. Siguro, mas mabilis pa po sa ano kung sakali. So, ito pala yung kanilang dress-up yung meron na rin pong balcony. So kapag ka po may balcony siya, nagiging 78 square meter yung kanyang floor area. From 66, nagiging 78. Kasi syempre, nagdagdagan po ng floor area, gawa po ng balcony. Okay. So kung single detached yung bahay mo, uh, automatic po wala siyang firewall at may mga bintana pa siya dito. Additional na mga ventilation, natural lightings. Dito na po tayo. So parehas lang naman sukat po nito, ano? Nagyan lang po ng gamit. Ito na po yung kanyang uh, living area. Yung kanyang uh, dining area. So sabi ko nga po, dyan na nilagay. And yung kanyang kitchen area. Siguro, medyo sumikip lang. Gawa po ng nila parang kapirasong island dito. Namumove naman yun. Pero I think medyo kung open lang siya, para sa akin eh, medyo maluwag na rin. No? Marami na rin po kayong mailalagay. Like for example, itong gas range mo, saktong-sakto na yung space dyan. Yung refrigerator mo, malaki na po yan actually. Pero kung gusto yung palakihan, pataasan pa, kasya pa rin naman po. No? may space pa rin naman po na konte, Okay. And yung toilet and bath niya, same lang naman po. Wala naman po nagbago sa tsura. So, kaya po tayo sa second floor. Ito naman yung nagkaroon na po ng tatlong kwarto. So, yung toilet and bath, wala naman po nagbago. So, same pa rin po yung laki niya. And yung kanyang uh, first bedroom. So, maganda dito. Yan, maluwag. Maluwag siya kasi uh, may space ka pa for built-in cabinet. Dalawa yung bintana niya. So, itong kwarto na to, possible talaga magkaroon ng dalawang bintana. Yan, single size bed lang po yung nilagay nila sa kama. Pero, kung mga double size, maluwag pa rin naman po. May lakarang pa ako dito sa area na to. So, next po, puto tayo dito sa second bedroom. Okay. <coughs> so, single size bed, pero, yun po, uh, sakto lang naman yung laki. Medyo maluwag pa rin naman. Kung double size, may space ka pa rin. For built-in cabinet. Ito lang po yung nawala na yung bintana dito kung single attached. So, ito lang yung bintana niya. And, kung gusto niya naman po ng master bedroom na may access going to the balcony, ito po yung itsura niya. And so, ayan. Maluwag din naman. May space ka dito for built-in cabinet. Pwede kang maglagay ng maliit na table pa dito. So, ang nilagay po nila na kama ay twin size. So, malawag. Okay. So, complete. May mga bed partition na yun. Ano? May kwarto na talaga na tatlo. At, ayan po, uh, may kisame na rin. Kung gusto mo palagyan ng balcony sa kanila, pe, pwede rin naman po. So, dito magkakaroon ng access sa balcony, sa master bedroom. <coughs> okay. So, yun lang sa so, mga amenity pala nitong project na to, meron silang basketball court, clubhouse, swimming pool. Marami na po tinatay yung mga establishment na malapit ano, like for example, hospital. And yung school naman po, may mga public school na malapit. Pero dito po sa loob mismo ng Pueblo de Oro Townscape Malbar, may school na rin po na private. Sa so, ngayon parang uh, uh, elementary yata or preschool ang ino-offer. So, at least hindi na lalayo. Sa mall, pinakamalapit siguro yung the outlets sa may Lima Park. So, siguro mga nasa 10 minutes drive, nandun na po kayo. <clears throat> so, yan. Okay. So, sa computation pala, uh, yung tulad na nabanggit ko kanina, sa 4.4 na po yung uh, aming, uh, kung nabanggit ko pala, no, nasa 4.4 na yung single attached namin na bear. Kung nakaabot kayo ng mga before May 15, nasa 3.7 na siya. So, medyo malaki yung increase niya. Pero, syempre, good news pa rin do sa mga buyer ko po na nakapag-avail po ng unit dito. At syempre, yung sa mga future buyers pa po, po natin na interested dito dahil uh, sigurado po na tumataas po yung value ng property. Okay, so so kung nagustuhan niyo po ang video nito, please paki-share, paki-like at mag-subscribe na rin po kayo dito sa aking YouTube channel para ma-notify kayo pag may mga bago videos. At kung interested na po kayo mag-reserve sa what property na in ko, mag-reserve na kayo dahil na property patagal ng patagal, pamahal ng pamahal, palayo ng palayo. Yan okay lang po at maraming maraming salamat.